Maraming tagapakinig nga ngayon na nagsasabi rin, perfect ito song or kumbaga soundtrack pang crush era mo. Doon sa mga gustong manumbalik, magkakagayang mga feeling mo high school student ka uli or college student ka uli, lalo na yung may mga bumibidang mga series ngayon, no, na napapa-take back kayo sa ganung era. So yung may crush era ka ngayon, why not? Enjoyin mo yan. Tapos ito yung song ngayon, pinaka-pretty. Sasabihan ka ng crush ng ganyan. Or ikaw, i-dedicate mo yan sa crush mo, di ba? At dahil nga patuloy na lumalawak ang fanbase ni Jaren, marami ang naniniwala isa siya sa mga artist to watch ngayon 2026. Well, masasabi din ba natin yan? Subaybayan na lang natin ang journey.